subukan natin isa-isa. Sobrang dami. Testing lang. Ano yun? Isumre kemayat sana baray-baray Umuna sintiren sa mundo ayaten Kanu kabisado uray kanayunan Kanayun ay masarakan awan saw-sawiran Tihayat tibambay sang anak kapapati Agayat dagayan sa dantuag babawi Tano makasarap kayo kinagwapo alalaki May anyo ni ayang Makasapo sa Ay nagsanggasat itisek na ni ayang Ipalapal mo barbarang may sala Tanong mapurwam sigurado ako kwam Ngeno paspasagida Awan pulos tinamnama Tiyayat ng lalaki Magusgustuhan yung babae Agayat kami ading awan tibing na bawi Uray pasangwan na kang Ina-sexy a babae Iyong tukunain Nagayat ka sa bali Ay nagsanggasat itisip na ni ayat Ipalapal mo barbarang may salat Tanong mapurwang sigurado ako pang Ngeno pasagida Awan tulus tinamama Tanu mapuwam sigurado ako pang Ngeno pasagida Awan tulus tinamama